Basugod na. Aba pagsigdig na. Pag-inudo. Kahit kapag ginudo dito, nga maya, pagdagbag yung araw. Enjoy. Inudo. Ingatan. Aga. Ato dati sugod na niya. Nangagaman na naka-on-it dry. Yeah. Nangagaman na naka-on. Yung... Ano yung switch on na eh? Sige, ready. Lagi ito in order ni magtanaan nga pang lunch. Baka lunch dinner pala ito yun. Praise God Almighty, Apo. Salamat kada dito ng parparapuro mo kada kami, Apo. At bendisyon na mangtod strength kada kami, Apo. Salamat. Yeshua, Christ, your Son. Salamat, Apo. Nalpas tikaan. Agawid tayo, ang tagtugtugaw. Karakanan titingnan. Let's go, Jackson. Awilan. Yeah. Okay, salamat, Apo.